Sa iba na lang tayo sumakay, Baak. Walang tricycle dyan. Naka-color coding sila. Bakit? Ano bang color yung sayo? Colorum. Lakad na lang tayo, baka mahuli pa to. Ma-impound pa yung sasakyan niya. Oh, may amat to eh. Nag-press count. May tiangin na. Ewan gaya, malagip ko. Huh? Madi nagbayad na andiyan. Diyan kailangan natin niyak. Sayang nga dyan, 150 pa yan dyan. Gusto na andiyan ito yan. Unso na. Hoy andiyan, yung bayad mo kapon. Ay, oo pala. Nakalimutan ko yung bayad ko nung nakaraan. Bakit? Saan ka pupunta? May kukunin lang sana ako. Huwag mo munang kunin. Yung bayad mo muna, baka makalimutan mo. Magkano na kasi yon? 150 yung usapan natin doon. Ito oh. May 50 ka dyan? Huh? Ilan ba to? 200? Oh, yung 50 pondo mo na. Hindi ka rin pala garapal, no? Hindi karapal yun. Ang tawag doon, reservation. Pag kailangan mo ng sasakyan, isang tawag mo lang sa akin. Nice. Ganun ba yon? Hindi ba discarding ng gugulang yan? Hindi. Masama yung manggulang sa kapwa mong tao. Tandaan mo yan. Edi balik mo yung sukli ko para wala nang maraming usapan. Kasasabi ko pala ang pondo mo na to. Sige na nga, para kapag kailangan ko ng sasakyan, tawagan na lang kita. Okay. Nice. Paano yan? Wala akong cellphone. Baka mayroong extra cellphone dyan. Pera mo na sa akin. Wala eh, isa lang tong cellphone ko. Nakakapanibago yung lalaking yun ah. Bigla-bigla na lang nagiging sweet at mabait. Sana all. Ni, may lato yan. Oh! Ito naman, saan ka pupunta? May bibilin lang ako, wala na akong stock sa bahay. Okay. Anong stop? Grocery alangan arak manain. Eh mukhang alak ka naman. Nga pala, salamat sa relo. Wala yun, basta ikaw. Sana all. Nakakapanibago ka ngayon ah. Hindi ka naman dati ganyan. Bakit? Anong nagbago? Parang hindi ikaw yung Baak na nakilala ko dati ah. May napanood kasi akong movie. Iba naman yung pasok sa akin. O bakit? Anong natutunan mo sa napanood mong yon? Ang pagkakaintindi ko kasi sa napanood kong yun, time is gold. But most of all, time is priceless. Kaya habang maaga pa, pwede naman palang itama ang mga pagkakamali. Bakit? May ginawa ka bang hindi maganda? Minsan, may nagagawa akong hindi maganda sa'yo, kaya pinagsisisihan ko naman kahit papaano. Sigurado ka na nagsisisi ka sa mga ginagawa mong hindi maganda? Oo naman. Baka pag sinumpong yung bagbagtit mo, baka pang isang buwan lang yan. Kado na lata, Jalen. Nagkaduman, te. Bagpagam. Alam mo, Kuya Palanit, parang may nag-iiba kay Baak. Si Baak, nag-iiba? Bakit? Maligno ba siya? Hindi ganun yung ibig kong sabihin. Okay. Anong word yung gusto mong ipahiwatig? Galing kasi kami kahapon kila Mayla. Oh, ngayon, Bigla kasing bumait at naging sweet yung taong yon. Hindi naman ganun yon. Okay. baka malakas pa yung tama noon. Natulog pa nga sa kasabaan eh. Hindi, parang ang seryoso niya eh. Oh, tata, magselos ka. Oh, magselos. Hindi, magkaibigan lang naman kami. Yung totoo, maamin ka. Dadalaw lang tayo dito. Totoo naman, magkaibigan lang kami. Hanggang doon na lang yon. Eh, paano kung nangligaw? Baka gusto mo rin siya eh. Hindi na siguro, kasi mukhang masaya naman na siya kay Mayla. Okay. Masaya. At bakit parang malungkot ka naman? Dami mong alam, kuya. Bahala ka dyan. Nasasaktan ka na. Oh. Hindi kuya. Bakit naman ako masasaktan? Oh, kapanan niyo. Diyan, palengke, pang kami grocery. Okay. Dalugan niyo. Oh no. Lagi ni motor ka. Arkila. Oh. Manor kilam yan, gana ile. Luwa kayaw? Gana yung 300 daw. Kamahal naman ng arkela mo, kuya. Minimum na ngayon sinabi ko eh. Minimum ano, ging gana tarlak, yung gana ile lang ipapanam mo. Yung madayo kahit ay presyo, di magmag na kayo. Tibay kami nga tumagbatin.
Makagatang alalugan ko, tagisik dilugan mo. Mayla, si Bakak ni naguyong. Eh, ang mahal mo naman kasi maningil. Oo nga naman kuya, overpricing ka naman kasi. Eh, Lamborghini yung sasakyan nyo. Punay, nagginama dilugan mo. Una, importante gasolina na dyan. Aji nga tricycle mo, imported di gasolina na. Wan, iso nga nangyari singir ko. Kung nga matigagreklamo. Ah, kaya naman pala. Sa iba na lang tayo sumakay, Baak. Walang tricycle dyan, naka-color coding sila. Bakit? Ano bang color yung sayo? Colorum. Lakad na lang tayo, baka mahuli pa to. Ma-impound pa yung sasakyan niya. Magnakayaw, nakadabdayaw. Grabe ka doon makasamputan. Maturog kami to disugon na. Uray, tunubigat kami to gawi din. Wala, dabalak ya. Pulong ako ni mama ni Mayla. Di pulong mo, kapay sinubinuting mo. Ano, sa pulong dangay. Isong batam umumit na pananmin. Ba't di pinagungot mo kasi timbagak? Ito naman kasi kung ano-ano lang sinasabi. Malay mo maniwala. Eh alam mo naman yan, ang bilis nagpapaniwala ng taong yan. Diyan ka magaling, puro ka biro. Kaya nga no, biro yung alam yan. Hoy, palanet, ore kastoyak. Seryoso ako mitikabay ko. Seryoso. Bagong ko nang lang ata, takabay mo ni Mayla. Damagim kanya na, no, madiyag ibagbabay pa isaw. Sana all. Peso Mayla, maseryoso na bagak kanyam. Oo, ata. Pero baka pang isang buwan lang. Magulo din kausap to eh. Oo nga, may saltik yung boyfriend mo. Kahit may saltik to, love ko to. Siya, kalukwan tamuyaw. Hindi na mo turturungan nata. Pisti sa mamdiyaran na ngay laglag ito. Laglag ka mga talaga. Tumanatan, makapasara ito nga tao. Ang gayon. Oo, magpagpigil ka niyayaw. Tan, my loves. Sana all. Nag-visit ajing arin. Ala, ayaw ka nang kasama ni Baak. Hindi na ka pipinansin. Pakialam ko doon. Pakialam ko dun. Pero ka sa titsuram, Bakit ano bang meron sa itsura ko? parang malungkot ka. Kawawa ka naman. What the dog doing? Hindi na ka pa inawis. Kakaasi ka mo. Pwede ba, wag mo akong asarin? Kung ikaw, lagi mong sinasamahan, ngayon, dinedidma ka na. Okay lang yun kuya, basta nakikita kong masaya siya. Sana all. Masaya nga siya, malungkot ka naman. Bakit naman ako malulungkot? Huwag mo nang i-deny, kitang-kita sa tsura mo. Diyan ka na nga, nangaasar ka naman. Nakita nga babae niya. Silos ko din nga maglati, ba't kaya na ka? Nakakaasar talaga yung palanit na yun.